Hoy, ano yan? Sino yung ini-stalk mo? Wala lang to, kang makikialam sa buhay ko. Bakit? Baka ano na yung ini-stalk mo ah? Baka sino na naman yan? Wala nga. Napakakulit mo naman. Weh, kung wala, asa nga, patingin? Asa nga? Ba't tayo may pakita? Pakita mo. Ayun, napakakulit mo talaga. Ayan oh, eto. Yan, crush ko siya. Ayan, napaka-pogi niya eh. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Ayan na naman tayo eh. Pinapasilos mo na naman ako. Ayan talaga yung nagpapatunay na pogi lang yung pinapansin nyo. Samantalang kaming mga pangit, scroll-scroll nyo lang. Di ba ang sakit? Ikaw ang binibini nga, mamilig wapo. Binibini mo, reply mas Eh ano naman ngayon? Bakit? May level ba tayo? Di ba walang tayo? Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palaya. Lost nyo girls. Gwapo lang pinapansin nyo.